Hello guys! Welcome back to my channel and you're watching The Bolak. Guys, bago tayo magsimulang mag-unbox sa regalo na ating natanggap. Gusto ko muna magpasalamat sa inyong lahat, sa lahat ng sumuporta at sumubaybay sa akin, to all my subscribers, viewers, and likers out there, wherever you are. I'm so thankful and grateful to God. Dahil nakamit na natin yung 1K subs guys. Last day. Ngayon guys, hindi na tayo magpaligoy-ligoy pa without further ado. Let's begin the unboxing. Ito po siya ang ating natanggap na regalo. Ipapakita ko sa inyo kung ano ang laman nito. Hindi ko pa to tiningnan guys kasi gusto kong kasama ko kayo na magbukas ng regalo ito. Ito yung una natin bubuksan guys. Ito ang laman. This is it. Mayroon siyang shawl. Ito siya. Pwede na siyang pangtalukbong. Ayan. Ayan siya guys. Maganda. Gusto ko yung tela niya. Cotton. Hindi siya mainit guys. Mayroon na tayong pangtalukbong. Hubarin muna natin kasi mainit. Kasi naka-off yung aircon natin kasi maingay. Ayan siya. And then, mayroon siya guys. Okay. Ayan. May borloloy. Passion. Passion lang siya guys. Ito yung damit. Ayan. Duh. Wala na siyang laman. Wala nang laman. And then, okay. And then, mayroon ito guys. Ano kaya to? Wow. Ayan. Ayan yung laman niya. I like it. Gusto ko siya. Mayroon akong kit. Okay. And next is ito na siya. Ayan. Ito guys, galing to sa eldest daughter ng amo ko. Binigay niya to sa akin last day ago. Gusto ko munang ipakita sa inyo. Hindi ko pa to binuksan guys kasi gusto kong kasama ko kayo na magbukas nito. Ayan. Bukas na tayo. Sweet naman may pa-flower pa. Ayan na siya. Ayan, wala na siyang cover. The Beauty Secrets. Happiness. Ayan siya guys. Happiness is in the air. Ayan. Happiness is in the air. The Beauty Secret. Ano kaya to? Wow! Ayan, nakikita nyo guys, ayan. Ito siya, Bride Hand and Body Balm, long lasting fragrance. Ayan siya guys.
Ayan siya. Hand and body. So, ayan. Ayan guys. May ano na tayo. The beauty secrets. Oh, yes. Come on. Oh, yay. Smooth bath. Okay, ito siya guys. Oh. Kita nyo. Ayan. So, ayan siya. Ayan. And then, okay, may pabango. Puro pampabango to siya guys. Ayan siya. Ayan, ayan, ayan. So, mabango na tayo. Pampabango. Siyempre, kasi mayroong ito para maligo. So, mayroon tayong pang scrub. Oh, guys. So, ayan guys. Ang laman na wala na. Ayan. So, ayan siya lahat guys. So, I love it. I love it. I love it. So, kompleto siya guys. Mayroong pang scrub. So, dang, dang, dang. So, ayan. Ayan. So, maraming salamat sa inyong panonood guys. Ako'y pinawisan na kasi naka-turn off yung aircon natin kasi maingay pag naka-on siya. So, hindi na ako magtatagal guys kasi i-on ko na siya. Hindi ko na kaya, napapawis na ako. Di bali guys, kasi mayroon na tayong pabango. Ayan, amoy mabango na si Dabola. Ang bulak ninyo. Ayan guys, so thank you for watching guys. And don't forget to subscribe, like, share, and leave a comment based related on this video. So, thank you. God